Higit 34 million pesos partial share ng Bauang Mula sa Pinagbentahan ng power plant na ibigay na. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report! Naibigay na ng pamanang panlalawigan ng La Union ang partial revenue share sa lokal na pamahalaan ng Bawang at 2 pang barangay mula sa pinagbentahan ng 1590 Energy Corporation, isang diesel power plant sa bayan. Nagkakahalaga ng 34 million pesos ang partial share ng lokal na pamahalaan habang 5 million pesos naman para sa barangay Payukpok Sur kung saan mismong matatagpuan ang planta at 157,798 pesos naman para sa barangay Bukaya. Aminado ang tanggapan na naging mahaba ang proseso bago ito naibigay sa mga nabanggit na lugar. Matatandaan ay giniit na hindi pa natatanggap ang naturang halaga mula sa pinagbentahan ng planta noong Pebrero 2025. Taliwas sa pahayag ng dating gobernador na naipamahagi na umano ito. Inaasahan naman ang pagbubukas ng mas marami pang oportunidad sa mga residente sa Bawang kasunod ng pagkakatanggap ng kanilang revenue share. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.